So, ayan na nga, no? Punta lang tayo sa Chrome. Ayan. Tapos, i-type lang natin ng www.youtube.com. I-go lang natin. Yan. Tapos, pinutin lang natin ang tatlong tuldok sa taas. Yan. Tapos, i-check lang natin ang desktop site. Yan. Hintayin lang po natin. Yan. I-zoom ko lang guys para makita. Tapos, i-click lang natin yung profile natin. Yan. Pagkatapos, pinutin lang natin yung your channel. Eto. So, ayan guys. Tapos, i-click lang natin yung may padlock sa taas. Tapos, yung lapis, pindutin lang natin. I-delete lang natin ang subscriber hanggang sa question mark. Ayan. So, ayan guys. Ito na yung link natin sa ating YouTube. Tas ilong press lang natin. And then, copy. So, ayan guys. Pwede na nating i-try sa Facebook. Set lang tayo. I-paste lang natin. Ayan. So, ayan guys. Lumabas na. So, ganun lang yan kasimple. Sana may natutunan kayo. Thank you for watching. God bless.